for today. But that's the weather for today. No choice. Magchanda. Turn left, round St. Sophie. Open nga mo ang pagatat tayo. Nagalas na ito. Pag lumampas, tanga. Nanyaman ni body ko. We're just concentrating. Ay, malakas ang ulan dito. Kasi it's fully wet. In 4 kilometers, turn left on Round St. Germain. Ay, you're not my friend anymore. Ay, oh, nice. Oui, le pois. Oui. Un sac pour les pois? Oui, c'est C'est 8 $. OK. Merci. Danke. Vous demandez à la Ah, jeune ok. fille avec le dossard jaune. OK, merci. Merci beaucoup. Nagpati. This is it. Allô, le pois, c'est où, là? Les pois, Oui. ça va être dans le sentier ici. Uh-huh. Le premier, ça s'appelle Beauté Flamande. Ah, beauty plum. OK, OK. Beauté, c'est un beau nom. Hein? OK, merci. These are apples. No picking. Okay. Look. $2 or $5. Ano kita na? Ay, ang dami ng dito. Parang meron dito. Ay, dito sa butik nila dyan. Ano, close daw. Ay, close? Pero ito madali lang ito ano eh. Mahilaw. Halimbawa, ito $8. Magkano yan, kulits? $8 only! Paano kumain? Yeah. No need to wash. It's raining, so wash by itself. Oh, it's a lot. You see? Oh my. But it's so sweet and so crunchy. It's highly recommended for the Jude-Pomme. Ito lang kakalgahan ko. Squeeze. Kainin ko na lang yung iba. Na ito. Gusto ko sa taas. Yeah, more. Go up more. Sweet? What pears do you want? Hawakan ba yung ladder? Ha? Ito? Matutong ba ba ito? Sisemplang siya. Tamis ano? Juicy pa. Yeah. Ito talaga yung right time na ano, no? Kasi last week yung ayaw nila. Oh, ngayon lang. Ayaw ng ano. Ah, okay. Ngayon lang. Ngayon lang. Kaya unang ano talaga tayo. Ah, okay. Kaya na malalaki itong kinukuha ko. Dapat ngayon maliliit kasi nga. Siksik.
Pili ko yung maliliit para, para Taon, marami. ano eh. Pero matamis din naman eh. Kumain pa naman siya ng marami. Wala nang space ang peras. Maliit pa na itong kinuha nating lalagyan. No, I think they're the same size. The pears. Napakatamis, kapatid. Kuha ko ng inog, bigyan kita. No, I can manage mine. Subscribe down below. Yeah. Oh, mag-fishing tayo dito. Ang clear, oh. Walang isda dyan. Ay, malalim siya doon eh, no? Parang pinaka-air dyan. Yung pinagkukunan ng mga tubig nila. Hello, my friend. You want I pick for you? This is plum. Yeah, we're done and it's raining. We're forced to be done. One at a time. Laro bari, sabi. Pinasok pa rin. Go inside. May ano dyan, may cereals. Oh, this is I look very far. Pwede daw tayo dyan, sabi ng girl. Panghimagas lang kami. Panghimagas dito ni Kuya Lito. The regular squash for pakbet. This one. Philippines squash. Open, open. Zero visibility. Traffic na. On the way home.